Bago ka pa lang ba dito sa YouTube or kakagawa mo pa lang ng iyong YouTube channel? Well, ang video to ay para sa'yo dahil ituturo ko nga dito sa'yo step by step kung paano dapat ayusin ang ating YouTube settings. Napakahalaga na dapat alam mo to dahil makatulong to para ma-discover ang mga video na i-upload natin and para mas professional tingnan. Maganda or organize yung pagkakagawa natin ng ating YouTube channel. So, huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. First, punta ka lang sa yung YouTube channel. Pero dapat i-open natin yan sa ating mga browser. Okay? Kung ano yung gamit mong browser. Tulad ko, ang gamit ko ay Google Chrome. So, yun yung i-open ko. Dapat sa mga internet browser kayo mag-login ng inyong YouTube channel. So kapag nandito na kayo, kailangan pindutin nyo yung tatlong tuldok na to. Kailangan naka-desktop site siya. Okay, naka-check yan. So ganito yung magiging itsura nung channel nyo. And pindutin mo yung customize channel. Pag nakita nyo yung ito, logo na yan, settings, pindutin nyo yan. And sa my general, makikita nyo, dapat nakaset siya sa USD or US dollar. Okay? Then, punta na tayo sa channel. Ilagay mo kung ano yung country of residence mo. And, keywords. So, ito yung keywords about sa channel mo. Okay, ilagay mo first, ilagay mo yung channel name mo. And, kung tungkol saan ba yung channel mo. For example, gumagawa ka ng mga tutorials, kung gumagawa ka ng vlogs, or ano yung niche mo, ano yung mga content na ginagawa mo, ilagay mo siya dyan. Save na natin. Okay? Punta ulit tayo dun sa settings. And dito naman tayo sa advanced settings. Ang may tanong nga dito, do you want to set your channel as made for kids? Kung made for kids yung content na ginagawa mo, i-tap mo lang yung yes. Kung hindi naman, i-tap mo yung no. And then dito sa feature eligibility, kapag naka-enabled na yan, enable, i-save mo lang yan. So, dito na tayo sa upload default. Yung description, napakahalaga din nito na lagyan mo na siya para every time na mag-upload ka ng YouTube videos is meron ng mga nakalagay na description sa video mo. Okay, pwede mo itong ilagay yung mga hashtag about sa niche mo and magpakilala ka dito kung about saan yung channel mo. And yung mga social media platform na meron ka, pwede mong i-share dito. And yun, kung gusto mo i-share mo dito yung mga ibang YouTube videos mo, pwede rin naman, okay? So, dito tayo sa advanced settings, standard YouTube license, dapat yun ang piliin mo. And sa category, pipili ka lang dito kung about saan yung content na ginagawa mo. Okay, so maraming pagpipilian dyan. So ako, entertainment na lang yung pinili ko. And yung video language, kung ano ba yung language na ginagamit mo. So ako, Filipino. And yung title and description, Filipino na lang din yung nilagay ko. Caption, certification, none. And yung comments, so ito, pwede mo i-allow lahat ng comments or kung gusto mo i-hold potentially inappropriate comments for review, hold all comments for review, and disable comments. Pwede rin naman yon. And show how many viewers like this video. Kung yung video ba na yung upload mo, gusto mong ipakita yung mga likes nito, pindutin mo yan. Pero kung gusto mong i-hide, tanggalin mo yung check, okay? So, yun yung mga bagay na dapat nating ayusin sa ating YouTube settings. So, sana nakatulong sa yung video to, and kung oo, kindly like and subscribe sa aking YouTube channel for more YouTube tips and tutorials. So, maraming salamat sa panonood. See you again sa aking next upload. Bye!